welcome back to my channel. So ngayon ginagawa namin, ay pasensya pala po guys kasi naputol yung video namin. Gagawin na naman lang itong part 2. Yan o, apo na yan. Tadak-tadak pa kamo ka mga karakapotol na yan. Ayun guys, so kung bago pa kayo sa channel ko namin, huwag niyong kalimutang mag-like, share, and subscribe. At huwag niyong kalimutang pindutin ang notification bell para lagi kayong update sa mga bagong videos. Ito yung guys yung bulaklak. Marami kaming bulaklak doon. Sana mapanood nyo to video namin. Okay, so lilinis sila ng Di ba yung labot? Lik-lik. Yan. May bungkukan pa po doon, oh. Ayan po, tinuturukan po ng camera. Yan guys. Ito po si Lola naghahakbot. Tapos ito naman si Mama ay anong ginagawa mo nga, Ma? Nagkakagkag. Nagkakagkag. Ano yan? Anong Bicol kayan, Ma? Ay, ba yan? Tema, hindi ako dugaan. Basta, bigyan mo. Ay, kuya. Gay ka nga. May kawatan siya. Anong kawatan yan? Inapod mo ba gayan? Soft naman kaya. Ilan mo na yung plastic na yan, digdi. Yung plastic na paso, digdi oh. Yung mga plastic na yan. Nakot ang nakot mo. Itaktak mo ang daga. Patay. Okay. Uy, ito pa bunot na ito. So, multiplication table po. Mali kaya may halas. Ang halas pag may nadadang na tao na hali yan. Ito kayo. Pero kung puto man talaga. May halas na eh. Ano? Gusto yung halas na. Ano? Ito bagay. Gusto yung halas. Itong ano yun, payo yan. Yan yung kinakaputan mo, payo yan. Yan o, payo yan yung halas. Pero payo yung halas. Ay, sorry, just tabi. Nagparang lagi sa sakot ninyo. Akin daw yan. Ano? Kung nahiling si Mama. Ako man, baga mo digdig.
Dahil na magtabak din yung ano ha. Mahilig ko magtabak din yung babakadang talaga sa likod. Mga sinikot pag nang arapon sa pintuan kong paslaog sa karin. Magparakit ito mo yan. Kung dayang kakahigog kayo ni. Mayong kalimigan. Six na ba gani mamang number digdi? 6 na. Tunyong day ka na mahakot, dararanay yung mga plastic-plastic na yun duman, no? Napoleon! Dali nga, tanagpundo na naman. Di pa nga ni tapos. Bapat andun pa kanyang batubugang ka. Yun yun, oh. Dararanay yung mga plastic na yun duman. Parehas lang kamuling diin, may pakilabang. Guys! Bagay na pagka-video sa imo mo. Kung ano mo yung itong kahoy na yung ano, gibo sa halas. Ayan. Itong kahoy na ano, gibo sa halas. Papatatakuton tas po. Yan, sige na napaluwas hindi oh. Natapos ka yan. Tapos siyempre, paagi-agi dyan, naghuhulog man sana. Ikaw babae ka, ikaw mahilig ka magpasaratambak dyan ng mga sinigid ha. Yaon ang akin yun, dahil buong papasan ko, binabarudan ka magdarado ka sa likodan. Hindi na po yung ano yung mga punto yun. Mahal lang gasolina. Ikibot ang lubot. Mahal. Ayun si sarong sakong, ano man, ang ibang sako duman. Mana? Uya pa sa bitis mo. Mga kung May bubog, may bubog. Nabububog pati ko. Sarong hakot na lang niyo. Tipunon na, tipunon. Oh. Adigdi ka lang, sigidan mo, tipunon mo, tayo apong kayo duman. Tara, tipon. Ari ko manlo. Ari. Ang lubot mo. Ano mo? Taas-taas mo. Nga ni pa yung ang video ko. Ayo, bit-bit. Nung ising ko yung sa ko. Tumingin. Guys. Sige. Diretso.
Di ka na kaya hindi tama ate. Dalian mo na, ma. Lukot mo na. Dali na. Sige na yan, tipuno na yan. Dahil nga maong anina. O yan yung nagtutubo na yan, oh. Bulutan na yan. Daw. Gagawa kayo ang basta maggawa ang gusto. Pag magawang ang guputang ina nito. Mahilinig ko dyan ako ni Ano ba lang? ang babakadan ko pang. Hello guys! Matatapos na ito guys, ginagawa namin. Malinis na dito. Hindi po kasi sa amin tong anong ito. Kapo magalit yung may-ari nito. Kahit dahon lang kailangan alisin. Let's go na ni. Uy, lubot na lugod na ano mo. Sunod ko na ako. Ayan na guys. Tapon natin to. Di. Pensahan nyo na guys kung may laging galit sa mga video ko ha. Kasi ganyan talaga ang ugali mo. Tapos na guys. So guys, kung gusto nyo ang aming mga video, Huwag niyong kalimutang mag-like, share, and subscribe. At huwag niyong kalimutan notification bell. Huwag para niyong lagi kalimutan. kayong updated sa mga Ulit! bagong Ulit! upload kong videos. Kung ulit to natin. Kung Thanks for watching. Bye! Bye-bye.